Nakapagtala ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS ng 8 volcanic earthquake sa Bulkang Bulusan sa nakalipas na 24 oras ayon sa pinakahuling ulat ng ahensya ngayong araw, Mayo 28. Ayon kay April Domignano, resident volcanologist ng PHIVOLCS Bulusan Volcano Observatory, bukod sa volcanic earthquakes at pamamaga, umabot din sa 150 metro ang plume mula sa bulkan, habang umabot naman sa 55 tonelada kada araw ang ibinugang sulfur dioxide flux base sa pinakahuling monitoring ng ahensya nitong May 26. Karamihan po sa mga natatala natin mga volcanic earthquakes ay nauugnay natin sa pagbibitak-bitak ng bato sa ilalim ng lupa. At yung iba naman po ay mga tinatawag natin ng mga low-frequency volcanic earthquakes ay nauugnay natin sa paggalaw ng fluid sa ilalim ng Bulkang Bulusan. Kaya naman yung dalawang ito pag pinagsama po ay nagpapakita pa rin po ng hydrothermal activity ang Bulkang Bulusan. Nakataas pa rin sa Alert Level 1 ang Bulkang Bulusan, kaya ay pinagbabawal pa rin ang pagpasok sa loob ng 4-kilometer Permanent Danger Zone at pagpasok sa 2-kilometer Extended Danger Zone o EDZ dahil sa banta ng phreatic explosion. Pinagbabawal din ang anumang sasakyang panghimpapawid na lumapit sa ibabaw o palibot nito. Isa po sa mga maaari nating tignan o para malaman natin kung ito po ay isang phreatic eruption ay yung kung paano po lumabas yung ating steam. So kung makikita po natin na karaniwan po na nangyayari dito sa Bulusan Volcano ay halos para may puting usok po muna. So yung normal na steam hanggang sa makikita natin na papunta po siya sa grayish na. So yun po yung nagsasabi na meron pong abo na nasama po doon sa steam po. Matatandaan na huling pumutok ang Bulkang Bulusan nito lamang Abril 28. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.